everybody! So, ito na yung unbox natin ngayon. This is Falez Premium Quality Granite Tech from Turkey. So, 9 pieces siya na cookware set. Tignan natin kung matibay ba. Okay, first in our collection ay ang, ayan na si Snowy Boy. Ayan na po ang bubuksan kong isa. Snowy! Ay naku, humiga na siya. Paano mag-unbox nito? Snowy Boy! Hi, baby boy! Okay, open na natin itong isa. So, ito yung kawali. Swiss technology daw siya. Tapos, sana? Non-stick. Oops. Yan. Non-stick Swiss Technology Premium. Sabi nga nun. Tapos ganito yung likod niya. Okay. So, one down. Okay. So, ito na yung kawali namin. Two down. Next. Ito nakalagay na. Ano kaya yun? Yung isa hindi nakalagay. Snow. Ano, okay naman lahat? Wala pa nga eh. Okay. In fairness, ang kapal nung takip. So, ano na? Another one is this. Okay, another pot na flat. Pasensya na po, hindi ako familiar sa mga names ng pot. Alam ko lang kasirola, kawali, maliit na kasirola, malaking kasirola. Sarap naman ang upo ng Snowy Boy. Fairness, medyo mabigat siya, pero maganda. Yan. Okay. Okay, okay. Okay. So, last one is this. Oh, sarap. Ang Snowy. Magkano yung sinabing presyo ni Kuya?
Tapos, originally po, ang presyo daw nito is 300 reals. Pero, since naka-promo nga siya, nabili namin siya ng 169 reals na lang. Tama, di ba, Han? Something is wrong. Okay. Okay, one last box. Si Snow, kukuhanin ko din. Si Snowy Boy. I-unbox na yan. Hi, ka. Tignan mo, nangangagat o. Ayaw umalis o. O. Diyan ka na lang? Ha? Hindi ka na. Huy. Okay, so yan na po ang ating in-unbox ngayon. 9 pieces siya na set. Siyempre kasama yung takip. May 3 casseroles na maliit hanggang malaki. Tapos meron siyang flat na parang ganito. Yan, ganyan. Okay, so thank you so much for watching and I hope nag-enjoy kayo sa unboxing. As per the review ng product, siguro after ko magluto kasi hindi ko pa siya natatry. Hopefully, makapagbigay ako ng magandang review sa inyo and see you soon on my next video. Bye!